Dapat sila pa ba? Wala, may excuse me. Ano eh, firmano mo eh. Ha? Oo. Alas size pa yan. Yun eh. Mapulising ako galbiro ay. Alam mo, pagkakita ko pa lang, usok, sabi ko. Di ba, tayo mga ano, pag nagsasayang kita, usok pa sa ng kaldero. Sabi ko, lusok adik ka na, nagkusog na ako adik, usok ka. 15 taon pa lang. Sabi ko na ako adik, ako na adik ka adik. Alkat siya, pagkuli ha, bawasan mo. Binawasan ko. At tuparan ko. Sobra pa. Ay, Subugas ko. Subugas ko rin siya. Lambutin. sige, kaya. Huwag ka sa isla, pati kita mga nauna. Ulagot pa. Paggaling kami ng tubig. Gulat ako sa bagong ikaw na. Ano ba? Ay, ko ka lang ng pita. Pag ko ba, magaling ko, sabi ko, Pwede na. marulit na buwan. Kaya, sabi ko, sabi ko, di ba sa ikang tiro? Di sabi ko, direct na lang yun, okay na lang yun. Saka di na ako ang video. Naglalabag tubig ito. Bana eh. Nakulangan sa bawas. Dati ka ito ginawan ka pala. Yan. Tapos na aking luto. Tapos na rin. Ayan, muling nagbabalik si Bicolano TV. Tara. Matatagpuan sa Camarines. Ayun. Yan, dila. Ito ako sa indong itataram. Pero langgon nindo. Matatag, ang Bicolano ay matatagpo sa Pampanga. Kaunting trivia lang po. May tanong ako sa inyo. Saan matatagpuan ang Bicolano? A. Sa Ilocos. B. Pampanga. C. Nandiblabab. Ano nga mo? O. Letter D. Sa taas ng bulkan. Ano nga mo? O. Nandiblabab. Sunod pa rin yun. Agua Caliente sa ano dito sa Chabacano. Oh, parang kung sana crispy. Meron ako sa inyong kwento, pero wala. Ang tapala yun. Meron akong wala. Meron. Para sa bukan na yata yun. Amo. Hirang buhay. May kwento yun sa may sabungan eh. Yung yung Scout Ranger daw, yung Scout Ranger. Eh, 8 bulan na nasa kabundukan. Yung Scout Ranger. Ngayon, kailangan niyang siyempre,
doon sa bundok kay 8 months. So talagang kay Paul na yung mag-release ng sama ng loob. Kaya bumaba ng bayan. Sa tagal ng nilakad niya, papuntang bayan, kita niyo yung kalabaw. Nakatali. Sabi, doon niya ibinuhos na yung galit niya sa kalabaw. Tapos nung natapos siya, nakita niya yung may tsinelas sa umalang nyog. Pag tingin niya, andun yung may-ari. Sabi ng may-ari, tinira mo yung kalabaw ko, susubok kita. Sige. Sabi ko, Ranger, sige, pag tiraon mo man nga tiraon mo itong kalabaw mo. Ayaw mo ko kaya? Pag di mo tiraon, pag kukali mo gibon, di, tira ko kuha, katagi siya, tinira niya. Parehas na kakitang darwa, ha? Parehas na kakitang darwa. Di na kayo magsumo, tinira mo parehas na tinira sa kuha mo. Namulag mo. After 1 month, nagsabong. Sabi ko, napad ko, nagsadiri ko kuha. So, kudamulag. Sabi niya, inarog niya kada, kinawagawin niya. Uy, kita kaya. Sinyas na, tarayo. Sinyas siya, arog niya kada, arog niya kanya. Sabi niya, arog niya kaya. Sabi ko, Ranger, uy, sige nga, 2,000 nga, 2,000. Kung nga kita, kasado ka, 2,000. Kita kaya darawa, ha? Sabi ko, okay nga, sabi ko, hindi mo kaya. Nangga ko so kuha sa Ranger. Inira po. Subay ko nga ya. Nangga na nga ako. Ay, di mo nga ako nagposta. Sabi mo nga ya, arog nga kayo niya. Kita nga yan, sabi mo, arog nga kayo. Di nga ba 2,000, darwa. Arog nga, 2,000, Tangan darwa. Sabi mo, pagado. Ay, buko nga ya. Sasabi ko, kita nga yung darwa. Tira mo nga sa damulag ko. Yung darwa nga ya. Di ako nagpusta. Hindi nga ka pakaribok. Diba siyan nga kita, hindi nga kita bulangan.